mga katropa. No? That is why mupaulan sila daghang kayong witness. Ang dami pa ko ng witness. Ingin na daw si palihog na ko. Masimalimtan ako na ipa-play sa gabi. XFM Katropa. After the fact na marami pa pong testigong iprepresenta ang prosecution kaugnay ng Article 1, no? Yung kay Wamel, it pertains only to compliance or non-compliance with Joint Circular 2015-01. But remember, no? Our allegations is confined on the grounds for impeachment. So asahan po ninyo na marami pang testigo ang magsasalaysay upang kumumpleto dun sa naging alegasyon ng prosecution sa ating articles of impeachment. I must say that the testimony of Wamel, while it is very much significant, is not enough to complete the theory of Article 1 of the Articles of Impeachment. Marami pa po ang nakalinyang testigo, kaugnay pa rin nitong Okay, so confidential. okay na. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. XFM Katropa. Tanggalan na dahil na diagap kay malagot na po ng atong mga tigpaminaw.